Mga idol at kabayan, ito ang ayaw ipalabas ng mga bayarang media at mga bias na politiko. Hindi lang pala si Pangulong Duterte ang kauna-unahang Pangulo ng Republika ng Pilipinas na humingi ng kabayaran o upa para sa mga base militar ng mga Amerikano dito sa Pilipinas. Most of our allies in Europe, concerned about resisting communism, give the U.S. free bases and even share the cost. Why shouldn't we expect the same kind of cooperation from the Philippines instead of demands for more rent? Well, for one thing, you haven't exactly paid for what we lost in the last war. If we must make an accounting, 75% of our cities were devastated in the last war. We lost 1 million men. Shall I quote you the statements of Roosevelt and MacArthur that every Carabao will be paid for? Shall I tell you that the veterans who were inducted into the USAF, the United States Armed Forces of the Philippines, of the Far East, your armed forces, were paid only 1/2 the salary of your soldiers? Shall I tell you that we almost turned communists because you refused to recognize us? Shall I tell you that I had a difficult time stopping my guerrillas, 25,000 of them from joining the communists, because precisely you sort of forgot that we had done the fighting for you, and we were parts of your armed forces. But in fairness to the American Congress, when we came here and we called attention to the fact that we had been abandoned and forgotten, they themselves, in outrage, immediately passed a law recognizing the services of the Filipino and reinstating them as parts of the United States Armed Forces in the Far East, including back pay and benefits. That, Madam President, is the answer, in addition to the fact that those people that you are talking about have been making money at the expense of the United States for quite a long time, while we have not. Isiniwalat din ng dating Pangulong Marcos ang tunay na kulay ng Mutual Defense Treaty o Mutual Defense Pact. Ipinamuka ng dating Pangulong Marcos na kahit merong MDT ang Pilipinas at Amerika, hindi ibig sabihin na kapag inatake tayo ng ibang bansa katulad ng China ay agad-agad na tutugon ang mga Amerikano. It has been reported that your government will seek $2 billion in rent from the U.S. for the Philippine bases. Is this an accurate report? No, it is not. We have never talked about figures. Louder and clearer. We can understand the question. The question was, is it correct that we have demanded 2 billion in the rent? The answer is no. We haven't quoted any figure. What we have asked is this. We want a study. What is it that is necessary in order that we can perform our job? You and I know that if the Philippines is attacked, the United States is not necessarily bound to immediately react, because the provision of the Mutual Defense Pact is that you will immediately take steps as is necessary to meet the contingency in accordance with your constitutional processes. What does that mean? That means that you go to the Senate and the House of Representatives. What does that mean? That means delay while we are dying there. Mga idol at kabayan, nais ng Pangulong Rodrigo Duterte na maunawaan ng mga Pilipino ang mga posibleng kahinatnan ng pagpapanatili ng Visiting Forces Agreement ng Pilipinas sa Estados Unidos. Sinabi ng Malacanang nitong Huwebes. Sa isang pahayag nitong Miyerkules ng gabi, inamin ni Pangulong Duterte na hindi siya maaaring makapagpasya kung ipatupad o suspindihin muli ang pagwawakas ng VFA, at matapos humingi si Presidente Duterte ng opinyon ng publiko tungkol sa Visiting Forces Agreement bago magpasya sa magiging kapalaran ng kontrobersyal na kasunduan sa militar. At kung if you have the stomach for it, I will be talking about the Visiting Forces Agreement na pinag-usap-usapan na ngayon. And I said, I must be frank, I do not keep secrets
to the people that have been approached. Tapos tanong kung ano sabi ko, I have not yet, as yet, decided on what to do. Meaning to say, to abrogate or renew, because I want to hear the people. I want the narratives to come up. Not necessarily from the, well, of course, they count very much. Pero hindi limitado dito sa Congress. Ang ordinaryong mamamayan can have the say. And I said, there is always the 888, and you can enter your objections or any comment that you think would help the country. And pati kami dito matulungan ninyo. Si Presidential Spokesperson Harry Roque sa isang online press briefing, sinabi na hindi binabaliwala ng Pangulong Duterte ang posibilidad na malagay sa peligro ang Pilipinas sakaling ibabaliwala ang kanyang naunang desisyon na wakasan o putulin ang Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ayon kay Spokesperson Harry Roque, and I quote, dahil kapag nagkaroon ng mga putukan sa panig ng Amerika at ng kanyang mga kalaban, siguradong una pang masasawi ang mga Pilipino kapag ang mga Amerikano ay naririto sa Pilipinas. Unquote. Secretary from ACE Romero, please elaborate on President Duterte's statement that he wants to listen to the people before deciding on the VFA. How will he get feedback and what will be the basis for making a decision on the military pact? Well, ang narinig ko kahapon talaga na sinabi niya ay napaka mahal ng presyo na babayaran natin sa presensya ng mga Amerikanong sundalo at mga equipment dito sa Pilipinas dahil pag nagkaroon nga ng putukan sa panig ng Amerika at ng kanyang mga kalaban, siguradong una pang mamamatay ang mga Pilipino pag sila'y narito sa Pilipinas. So kinakailangan maintindihan ng mga Pilipino yung ganong consequence, no, para maintindihan kung ano man ang kanyang magiging desisyon. Pero sinasabi nga ng Pangulo, well, alam naman niya na maraming mga Pilipino na talagang tumitingala sa mga Amerikano, kinakailangan alam lang nila na ang buhay nila ay magkakaroon ng banta kung mananatili nga sa ating teritoryo ang mga Amerikano. And sir, follow-up question lang po from ACE Romero pa rin. How will the President determine if the views he will obtain reflect the general sentiment of Filipinos on the VFA? Well, alam niyo naman ang Presidente, nakikinig po yan, nagbabasa ng periodiko, nakikinig sa mga komentaryo, nagtatanong-tanong. So I guess he is trying to hear the people's sentiment at on that basis, he will also consider the people's sentiment in whatever decision he will make. Sinabi din ni Pangulong Duterte na nais niyang pakinggan ang mga komento o pagtutol ng mga Pilipino sa Visiting Forces Agreement. Ganito rin ang pahayag ni Spokesperson Harry Roque na ang desisyon ng Pangulong Duterte sa Visiting Forces Agreement ay ibabatay sa sentimento ng publiko. Una nang pinuntirya ni Pangulong Duterte ang totoong kulay at bisa ng Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na inaasahang mabibigyan ng Pilipinas ng prioridad ukol sa mga bakuna. Sabi nga ng Presidente, and I quote, kung hindi sila makapag-deliver ng maski a minimum of 20 million vaccines, they better get out. No vaccine, no stay here. O, mga idol at kabayan, hindi ito ang unang beses na sinubukan ni Pangulong Duterte kung talagang seryoso ang Amerika sa kapakanan o buhay ng mga Pilipino. Bakuna pa lang ang ating hinihingi sa kanila na bigyan nila tayo ng assurance na makapag-deliver sila ng at least 20 million at ito ay hindi libre. Babayaran ito ng Pilipinas pero mukhang nahihirapan na tayo. Paano pa kaya kung tirahin na tayo ng China? Kailan kaya sila sasaklolo o darating? Hindi nakaiwas si Pangulong Duterte sa mga kritiko dahil sa kanyang mga binitawang pahayag sa Amerika, lalo na si Senator Lacson. Ayon sa kanya, ang ginawa ng Pangulo ay isang pangba-blackmail. Ayon kay Lacson, and I quote, the President could have taken a more diplomatic approach instead of sounding like we are blackmailing the Philippines' longtime ally. Mga
idol at kabayan, blackmail ba ang tawag dyan? Para sa akin yan ay isang mensahe sa Amerika na dapat hindi na kailangan pa ng Pilipinas na magmakaawa upang masigurado ang mga bakuna. Dahil kung merong espesyal na relasyon ang dalawang bansa, dapat matik na yan, di ba? Ang problema sa kritiko ni Pangulong Duterte, pabida ang style. Gustong subipsip sa dayuhan, imbis na tulungan ang sariling Pangulo, ang sariling bansa at mga Pilipino. Mas inisip pa ang mararamdaman ng mga dayuhan. Kaya mag-isip-isip kayo dahil kapag sila ang nakapwesto sa Malacanang, wala silang balls upang punahin o kontrahin ang dayuhan. Sa madaling salita, sila ang totoong magiging tuta at sunod-sunuran. Laban Pinas.